Pumasok na balita sa DZRH kanina alas 7:40 ng umaga. Desidido si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbuwag sa endo na pahirap sa mga manggagawa kung ano ang mga hakbang na gagawin ng administrasyon para masigurong magiging maayos ang kalagayan ng mga manggagawa sa Pilipinas. Alamin natin yan sa report ni Lizelle Once. Lizelle, pinamamadali na yung pagpapatibay sa batas kontra endo sa Senado. Ibig sabihin ba niyan tapos na yan sa Kamara, Lizelle? Yes, Dennis, version na nga lang ng Senado ang hinihintay para sa batas kontra endo dahil ayon kay Labor Undersecretary Jacinto Paras, tapos na ang Kamara dito. Sa programang Damdaming Bayan, sinabi ni Paras na hindi agad kumilos ang Senado dahil hinihintay pa nito ang executive order tungkol sa endo o end of contractualization. Ito anya ang paliwanag sa kanya ni Senate Minority Leader Franklin Drilon. Pero ngayong pirmado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang naturang EO, may guideline na umano ang Senado at gagawin ng prioridad ang batas kontra endo. Important na statement ng ating Pangulo. Hindi po niya makakaya lahat na wala naman sa kanyang poder. Kaya nga, kasalukuyan, parang kinakatok din niya yung Kongreso na uy, gising, dapat ipasa nyo na yung batas na yan kasi the law can provide, magbibigay ng ngipin. Actually, with due respect, ang Kamara, tapos na sila. In fact, yung version nila ay, if I heard some labor groups, in fact, ang nagsusulong yan, isa sa mga miyembro or leader ng pinakamalaking labor group, yung ALO, yung PUCP, si Congressman Raymond Mendoza. Siya ang author niyan. Dinepensahan din ni Paras ang Pangulo sa pagsasabing tagapatupad lang ito, kaya ang dapat kalampagin ay mga senador na silang gumagawa ng batas. Kahapon, pinirmahan na ni Pangulong Duterte ang EO kontra illegal na kontraktualisasyon na binatikos pa rin ng grupo ng mga manggagawa dahil ito rin daw ang nakasaad sa labor code. Ang illegal na kontraktualisasyon ay tumutukoy sa illegal na pagpapatanggal sa mga trabahador na wala pang 6 na buwan sa trabaho. Para sa DZRH Network News, Lizelle Once, naglilingkod sa pagbabalita. Back to you, Dennis. Maraming salamat, nagbabalita si Lizelle Once. Para updated ka sa mga ganapan sa loob at labas ng bansa, mag-subscribe sa DZRH News Television YouTube channel. Mag-like, share, comment at iring ang bell para araw-araw updated ka.